Hola. Just gonna go around the beach and see. Still early in the morning, so just gonna watch the beach. Oh my gosh. Look at the fine sand. ¿Dónde está toallas? Bumagyo last night. Malamig ang water. Basta na aking paa. Uulan pa mamaya. Ha? Bakit malamig? Ah, kasi Atlantic Ocean yan. Hindi po ba? Hindi naman yung Pacific Ocean. Party boat. Meron pang slide-slide yung kabila. Ito ba yun? Yan, yung kabila. Ganda siya. Pretty. Pretty. But I like ano pa rin. I don't know. I like Bohol. Maybe because hindi pa nila nalilinis. Kumukuha ng coconut juice. Baka dyan sa mga counter. Where? So pretty. Right, right. We're just doing teppanyaki tonight, or this lunchtime, and waiting outside. Wearing my glasses. Punta Cana. Lamang din eh. Nanonood kami ng mga hubo. Uy, wala namang hubo. Kayo yata yung hubo. Ay, my God. Kagabi, sa sobrang inom ko, Really? daming... Oh my God, hindi Champagne. sinabi sa akin. Ba't parang hindi ako makahinga? Ang puso ko yung masakit. Ha? Ang bilis ng tilit ng... Kailangan niya daw ng ano, ng extra inom pa. Tumatakbo ha. Parang kabayo. Siguro bukas mas better, but let's see.